Magandang gabi po sa mga OFW. Magandang gabi po sa inyo. Para sa inyo po. At ako'y naririto, nagbabanat ng buto sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Anong hirap talaga ang kumita ng pera, kakapal lang yung kamay, masusunog pa ang kulay. Sa aking pagtulog ang laging iniisip, bumilis ng araw upang ako'y makabalik. Tinigil ang isyo, alak, sugat, sigarilyo, upang makaipon, magtitiis na lang ako. Napakasakit, Kuya Ede, ang sinabi ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Ede, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay natuwa, sumulat ang aking anak. At ako ay nabigla at agad ay lumuha. Itay, dalihan mo, umuwi ka na sana. Si inay ay may iba, nagtataksil sa iyong ama. Napakasakit, Kuya Ede, ang sinabi ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Ede, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay umuwi, gabi na nang dumating. Mandalo akong anak sa malayo nakatingin. Patay na mula, halos nakapikit na. Ang kanilang kamay may hawak na marijuana. Ngunit ang masakit, ako'y nagtataka. Dalawa naming anak, bakit ngayon ay tatlo na? Mahal kong asawa, may kasama ka ng iba. Anong lupit naman, dala ba ang aking pera? Napakasakit, Kuya Ede, ang sinabi ng aking buhay. Napakasakit, Ate Helen, sabihin mo kung ano ang gagawin. Napakasakit, Kuya Ede, sabihin